welcome back again sa ating YouTube channel! Subrang! For to this video again is mag-unboxing may sa bagong delivery na kini sa iyahang ng mga gamit sa balay. Dumadato-dato naman siya eh. Kortina na puro day. So yan, nablihan na naman day. Mama ata pablihon. Oh, muna-una. Ya pasti mo. Parang nasa katay mo kortina guruma katong sa na ba? Pero na may kay diretso sa kodra gila. Baka gamay, baka kintid, isa ba? Ang sa igbaw na. Okay raman. Sana all. Igbaw sa lababo ba to? Taas man lagi na. Kurung-kurung na. Kira man dahil na kortinada eh. Kari kaduha. Hendak mo. Inanak ni kisah ko ayo kita anak dai. Anak. Try na siya. Ay, hindi siya color. Ini baga ba? Olive color man ni. Ina ba? Kamunggay. Ay mo ba ini ang kurtina to sukan? Oh, inanap ito. Udila na pitong sa anak ni dai. Papa ko kada ko. Plastic na ko jud. Nga na basta mag-mystery box kawaw ko kakabawon sa mga sod. Oh, didakom na dai, indat mo na dai. Oo. Ayan. Marami niya ha. Muna gibayran sa kaping libo. Dili na pwede yung video ta ato mo din eh. Lahat mo dandahan. Lahat din dilahan. Ito na yung sa wala dito sa ila. Pwede na naman si Igbaw. Pwede na kaya mauro mo dili. Indat mo na dai. Sin man yung picture. Sin ilam ni gusto na niya. Dala. Kani sila to. Makat. Nipis man yung kaya itong ano. A few moments later. So ayan! So nanayang party na rin. Kitang tapos buang abluban siya. Utong alamin taning forma o. Gitanggalan niya rin. Abot tayo may order. Kaya para kunuhay nga preha o color o design sa yung ventana nesa. Wala may one day. So ayan. Besin taon na siya. Opa! Sana all. Oh, satisfied cost. Isa pa na. Kaya nakita rin. Oh. Nya kay kintin mo kayo. Bitaw. Oh, ayan. Oh, satisfied buyer. Pagkat isa niya, oh, mamutol-putol isa po siya nagdagunting. Pagkutsilyo. Waa. Wala naman ako. Pigit naman dahil. Pilit naman na. Ay, Kasian na lang dahil, kasian na lang. huwag yan. Ate mo sa tumoy, pikas na po. Pabulgaw nila na ang pilit oy. Oh, hinay na ang pilit.
Beautiful na sayang butang ay lalom sa ano, sa lavabo because I believe niya magtaon po siya siyang cortina. Char. So tawanan po niya dahay kinang po siya order gina. Manat, preso kumain? Hilo akong ngipon. Hilo mo kong gugnaw. Pak. Di bumongga. Di ka mo leyte, inana lang. Aw na, di naman na po tayo sa magunit na Satisfied buyer. Isa. Hipon. Gigisat na yung hipon dahil. Kala ito sa mama ito sa mga. Kaya wala ko dito. Hoy! Sirina na ako kadiha. Hoy, ang uto sa bana. Hoy! Mag-butterfly na rin siya. Ang uto sa bana. Ting! Ang naong kay Kuan, murag dinosaur. Food, gumay kayo. Lat. Ang nagunit, iwag pa, libat po. Iwag po kuan. Wow, ka-beautiful. Beautiful girl. Ancero's Catering. Gulaban. Kapilit na. One hour later. Oh, pak! Lahat gagawin. Ay bago ang cortina. So, ayan. So, bisin taon na siya. Dahil niya to. Hindi. Ay, parang tunga. Sa tunga, may pa na. Nang naipabitay po diri pikas na dito po na. What's your butterfly? Beautiful girl. Diba? Pamanggan! So, gwapa na. Gwapa na ang bay. Barot na ang namuyo. Satisfied buyer, Shopee. So, ayan. Ganda na ng cortina niya. Char. So, diba? Day. So yan, nakagwapa yung balay dahil sa satisfied buyer ng Shopee. So ayan. So yung cortina okay na. Then ang cortina na diri sa bintana, sa kusina okay na dahil. Dun sa baba, opa. Diba, gwapa na kayo dahil. So mga natatandaan ng iyang unboxing sa iyang order na sa Shopee. So dugay na siya ginulat niya na yung order bayot pero may gani kayong abot na yun siya karon. So, ayan, satisfied! Di ba? Ilok day, gusto ko. Mahok ng pakna day. So, ayan. So, bye everyone!